Nangangatol yung makina niya. Ang baba ng RPM. Ang Toyota Camry. Ayan. Lagyan natin ang aircon. Ayan, mga nasa mga 800 RPM. So pag naka-aircon siya, stable naman yung RPM niya. Ayan, normal lang yun. Naka-on yung aircon. Papatayin natin yung aircon. Bumagsak oh. Ayan may something dito. Check natin yung ignition coil, spark plug. Sobrang baba ng RPM. Pag hindi naka-aircon. Ang ideal nyo lang ay ni-on natin yung aircon. Ayun, tumaas. So, naka-aircon siya. Okay. Ano din pwede sa akin dyan? Ay, kaya. Kaya naman pala may misfire guys. Oh. Ayun oh, babad sa langis. Oh. Ayan oh. Oh. Grabe. Tingnan mo to sir oh. Kaya pala isa sa mga kusang misfire ito oh. Ayan oh. Babad sa langis yung mo, spark plug mo. Basa? Oh, basa kasi may problema yung valve cover gasket niyan. Dito yung spark plug seal. Kailangan to mapalitan ng bagong oil seal ng valve cover gasket. Magkano naman yun? Tanong natin kung mayroon dito sir. Roy, may valve cover gasket ka nitong Camry? Camry. Kaya pala gumaganon? Oh, nagbabibrate? Oo, nagbabibrate? Oo. Ay, sa wala ka sa eh. Ayun no. Sana ito lang ang problema kasi minsan ito, yung ignition coil lang mismo, di kaya spark plug. Tingnan natin, check natin siya. Ito number 3. Ayan no. Ha? Kasi hindi naman chineka pa, parang pinalitan lang yung tapos wala na. Saan? Saan sa may Caltex? Ano yung nangyari sa Starex mo? Okay na. Tama may spark daw. Sige. Yung transmission na lang wala. Buting talaga yan. Ano kaya? Ito. Ay, ito. Sir. Oo, may sinabi ito, no? Ay, oh. Ha? Hindi, bibili nga siya eh. Ha? Dito na. Ha? Ano ba lalagyan mo? Yung lang? Oo. Basa lang na yun? Oo. Nagpayon mo na yun. Kaya, balik na siya. Nakalaw ka din. Ba't ba nagkakaman dyan? Dito mo yung mga host, sir. Makayo mo na mo.
Thank you. Malutog na. Ayun, oh. Grabe. Wala na, basa ano? Babad na babad, sir. Ha? May putik-putik pa, oh. Kasama pa mga putik. Talagang ganong kalakas yung ano nga pala, vibration kasi, oh. Pala yung spark plug na rin tayo, sir, ah. Oo. Ayan, oh. Mamaya mausok yan pag pinandar natin. Kasi pumasok sa loob, eh. Oil, no? Oo. Pero mawawala rin naman katagalan. Kaya camera? Oo, sir. Binablog ko, sir, eh. Ah, okay. Ano ba vlog ka? Oo. Yan, nabalik na natin yung valve cover gasket. Ano, sir? Mr. Automotive. Oo, yung picture ko doon yung malaki yung mukha. Sige, alam. Yan. Palitan na natin yung valve cover gasket ni sir. Which is, yun yung nagiging dahilan ng misfire dahil babad na babad sa langis yung ano, spark plug. So, pinalitan na rin natin ng bagong spark plug. Tingnan natin. Ay, ang mababa pa rin ang RPM. Proceed tayo sa throttle body cleaning. Okay, alright.